ang inyong katawan? Lagi kayong nakakaramdam ng pananakit ng ulo o kaya'y sakitin? Patuloy bang bumabagsak ang iyong katawan? At siyempre gusto ninyong magkaroon ng kalunasan? Ito na po ang programang para sa inyo, ang CMD Kalusugan at Kabuhayan. Hatid sa inyo ng MW Marketing, CMD Trace Mineral Drops at ng Health Code International Corporation. Yes, hello po ulit sa ating mga followers sa ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po namin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuti mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. At kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 90407 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. And of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice, tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. So sa ngayon muna, ayan, ulitin ko lang yung aking text hotline, it's 0939-904-0717. Yung mga sa Facebook, doon kayo sa CMD Bicol at si Nurse Erlaman po ang sasagot para sa inyo. Okay, CMD Bicol. So ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, since mapapakinggan na tayo dyan sa radyo natin in Masbate. Ito yung lumipat tayo ng location, pero katabi lang nung building ng dati kung saan nandyan yung CMD. Hanapin lang yung signage na CMD or NAB Wellness Center kasi unti-unti tayong nagko-convert into NAB Wellness Center. So, andyan po, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, atap, Fast Cash. Yan. Yan sa Masbate City po mismo. Okay? So, sa inyong lahat, yan. Una, announcement muna. Announcement tayo. Diyan kasi sa area ng Camarines Norte, magkakaroon ng gagawing free health consultation ngayong March 14. March 14, Friday, 9 a.m. to 12 noon. Friday po yan. Diyan sa CMD Center in Labo, Camarines Norte. Katabi lang po yan ng Lisaso Hospital. And of course, dito sa Legazpi, free health consultation ngayong Saturday, March 15, Saturday 9 a.m. to 4 p.m. Kung may mga latest laboratory results, pakidala po at first come, first serve po tayo. And the following day, March 16, free health consultation gagawin sa CMD Center in Santo Domingo, Albay, 8 a.m. to 3 p.m. Mamaya i-announce ko yung exact location ng center. And of course, sa mga taga-Daet naman at malalapit na bayan
Ang malalapit na bayan dyan sa Daet, Camarines Norte. Free health consultation po kayo sa CMD Center in Daet. O sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. Punta lang kayo mga 9 a.m. to 11 and then pagkahapon naman mga 1:30 to 4 p.m. Dapat nakapunta na kayo. Kung gusto nyo mag-avail ng free health consultation. Diyan po yan sa CMD Center in Daet sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB at si Ma'am B. Gomez. Oo. So, for the meantime muna, eto muna, isa tayo dun sa may sakit sa puso. Matutulungan ba ng ating produkto? Kaya ito, pakinggan po natin. Okay, nandito kami ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte dahil dito sa gagawin na year-end wellness caravan. Pero meron dito, napapakinggan ko na siya kanina. Ang ganda ng kanyang kwento, bakit siya nandito sa HCI CMD natin, umaasa sa kanyang kalusugan. Sir, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Nestor Bobier, taga Sitio Nagsingi, Ilan yung edad ni Sir? 65. 65. Oh, sa edad mong yan, nagkaroon ka ba ng health problems? Opo. Mga ano po yun? Nung nagpa-check up po ako sa doktor, dito kayo pwede bang banggatin ang doktor? Huwag nang magbangit ang doktor. Baka Nung magpa-check up po ako, nung ako pumasok sa kanya, ay may sakit daw po ako sa puso. Panahon po yun ng COVID. Tapos ay, ang sabi niya sa akin, mayroon daw po ako sa bato. Pero nung matagal na, nagtaka ako. Dahil isa pa lang, bakit nung in-ultrasound ako, nagdalwa na. Kaya ang sabi ko, bakit dok ganun? Sabi, maliit pa, tapos ngayon nagdalwa na. Ang gawa ko po, balik na naman ako sa doktor kasi hindi ko pa man po ito alam, yung CMD. Tapos nag-diet po ako. Yun din ang finding sa akin, yun din na... Sa puso? Oo, sa puso at saka yun sa... Ano daw yun ba sa bato? Gallstone? Sa bato po, sa bato daw. Ano, may pain ba o ano? Basta't ang sabi nila, sa bato. Yung dito Pero nararamdaman ko. ano mo yan, may nararamdaman kang masasakit? Mayroon nga po dito. Tapos bumalik pa ako sa panahon pa ng pandemic. At ang hirap po nung lumampas. Balik na naman po ako sa ospital. Sa ako nagpunta, St. Jude. Ang sabi nga sa akin, sabi, tatay, kapag ikaw ay hindi anong tawag ko yung sa doktor, madadala ka ng Maynila. Panay ang pagpipre ko. Sabi ko, Panginoon, nagpre po ako sa Diyos. Tapos maigi naman at sabi ay hindi ka madadala. Kahit ako mahina pa, naglabas na po ako dahil gagaunti lang po kami, yung manugang ko lang nagpunta. Si Jonal at saka ako. Natakot na po ako dun sa mga ospital kasi kadadalwa na lang kami ay. Kaya sabi ko, lalabas, sabi ng doktor. Ba ano nangyari doon sa iba? Namatay o ano? Alin po, hindi po, nakaalis na silang lahat. Okay. Ako na lang natitira. Ay wala baga kaming kasama. Ang laki ng ospital kasi bawal ang marami ay. Nata COVID time. Opo, tapos ay sabi ko doon, tinanong ako ng doktor kung magaling na ako. Sabi ko ay, opo, kasi gusto ko na talaga makaalis. Pero hindi pa talaga ako makalakad. Wheelchair pa akong nasa ibaba. Tapos ang problema niyan, yung paglampas na naman, ginag-pray na naman po ako. Kasi ginisikpin talaga, lalo at may sakit, malaki pong investigasyon. Ay palibas at, may COVID ka. nadyan ang Panginoon Diyos, hindi naman ako pinabayaan. Talaga pong dumaan kami, hindi na naman kami sinita. Kaya sabi ko, thank you Lord, sabi ko. Ngayon, paano mo nalaman yung CMD? Ay narinig ko po yan sa radyo, kay Ma'am Cecil, kaya po ako lumapit. Okay. Tapos ay nagpa-analyze po ako. Yun, nakita niya kung anong sakit ko, ganun. Tinapos ko po yung 6 na buwan. Natapos ko po yun. Alin yung ininom mo? CMD? CMD, tapos yung CBF? tapos yung Diyos baga po, yun, ang pangalan nga nun, Diyos. Cell Bio Juice? Yun po. Lahat po yun. Nainom ko yun. Juice pa? Opo, nakatapos ako niyan. Tapos ngayon, Anong experience mo sa paggamit ng product? sa awa ng Diyos,
talagang lumakas po ako. Gumaling ako at nawala na pati yung mararamdaman Mga mararamdaman ko. Opo. mo. O yung sa puso po. Ay parang nawala na rin po dahil nung kinakabahan ako lagi ay. Oh, Kinakabahan ako lagi. Sabi ko, hindi ako makatulog. Nung magtik po ako niyan, lumapit ako kay Ma'am Cecil, nagaling na po, nawala yung kaba ko. wow. Di biig sabihin, gumaling po ako. Sa pangunguna po ng Panginoon Diyos. Yes. Kaya ako naniniwala din ako. Still the greatest healer. Po. Tapos ay, Oo. nung nakatapos po ako, yun nga po, lumakas na ako. Tapos yung mga taga ron sa amin, siyempre, tinatanong nila ako, sinasabi ko po ang totoo, Ayan, na magpa-check up, salamat po. na magpa-check up kayo, maniwala kayo, kaya hindi basta't sinabi ko sa inyo. Ngayon po, marami na po ang gumagamit yan sa Ay, very nagsingi. good. Taga Salamat nagsingi sa po. Diyos. Purok 6, purok 5, purok 4. Marami na po silang gumagamit kasi naniwala sila. Kasi ang karamihan po sa amin, bigla na lang kung na-stroke. Ay, sinabihan ko na yung na-stroke, ayaw siyang maniwala. Yeah. Sabi ko, magtika ng ganito. Ay, nang-stroke sila. Oh, kaya sabi ko, hindi kayo nakinig ay. Aanuhin natin ang pera kung patay naman tayo. Di ba, ma'am? Hindi natin yung madadala sa kamatayan. Ang kailangan natin, mabuhay tayo. Yes. Kapag may pera, kasi ibibigay man yan ni Lord ang pera, ang lahat na pangangailangan, ibibigay yan sa atin. Kasi hindi man tayo papabayaan ng Panginoon totoo Diyos. yun. Hindi yun po, hindi. Sila, minsan, wala daw silang pambili. Kaya madalas akong bumili kay Ma'am Cecil dahil napunta ka sa akin kahit ating gabi. Oh. Nagugulat nga ako, sabi ko, ano yun, tawag talaga sa akin, kumakatok. Ay di, binibigyan ko naman po, pero hindi pa po ako members. Oh, ngayon, Hindi pa ako nagpa-member ngayon? Hindi pa ako nagpapa-members. Hanggang ngayon? Sabi nga nung kung ko, dapat niya, nagpa-members ka noon pa. Ay, tapos ay, siyempre, bumibili sila sa akin. Naawa naman ako, na-testing po nila ay. Kasi may lumapit na taga ron sa amin, na bata. Kabag na po ito, yan. Yung anak ni G. Tapos ay, sabi ko subukan mo ito. Wala namang mawawala sa iyo. At gagaling ka pa. Unang-una sa Diyos tayo lagi. Di pagkakuan, sabi ko gumaling na po ako. Sabi, Lolo Nestor, gumaling na po ako kaagad. Kala ko anya, madodoktor ako. Sabi ko, di salamat sa Diyos. Tapos ngayon, yung nanay naman niya ngayon ang nagkukuan. Nagbibili sa akin, pinapatak sa tubig. Marami na pong gumagamit yun. Yung bagong taga Purok 6, gumagamit rin po. Tapos yung, basta pong marami nang gumagamit sa amin. Ay, salamat. Hindi ko na lang po natatandaan. Sila Paring Katal, si Poto, wala ngayon ay. Napunta po yun dito. Tapos mga gumagamit sila. Kasi sabi ko sa kanila, gumamit kayo. Dahil ang kailangan natin buhay. Yung pera nakukuha yan. Ibibigay yan ni Lord. Sabi ko sa kanila. Tamo ako, tagal ko na pong nagamit yan. Mga 4 na taon na siguro po. Maraming salamat, sir, sa pag-share. Patuloy mo lang. Mission na tayo to help restore the health of people. Kunin ko po uli pangalan at taga saan po kayo. Ako po ay taga San Pedro. Sityo Nagsingi. Edad. Ang pangalan ko po, Nestor Bobier. Ang edad ko Ayun, sa mga listeners natin, nakalain mo yan na nenervyos siya. Dahil sa mga sinabi sa kanya na hindi basta-basta siya gagaling. Hello kay Ma'am Eve Mirabel, okay? So, yan po sa mga listeners natin, try our products. Huwag niyong intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. At alam niyo ba na kahit sa mga nalason ay pwedeng matulungan ng ating produkto. Kaya eto, pakinggan na lang po natin. Okay, nandito pa rin sa Santa Elena. Meron dito napakagandang kwento ng kagalingan paano sila natulungan ng ating product. Sir, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Roito Paular po, taga Piodoro Albay. Dito na ako nakatira sa ning kamar dito, Santa Elena. Ba't ka napunta dito? Ay naman yung kapatid ko dito nung ay dito siya nakatira. Tapos nakakita ko dito, dito na magtira. Tapos pagdating ko dito, namatay naman siya na disgrasya ng bangga ng sasakyan doon sa Tabugon. Naiwan ka dito? Oo, sabihin. Pero ano yung may kinikwento ka kanina na pangyayari sa family mo na talagang naasahan nyo yung ating CMD. Anong nangyari nun, sir? Ay yun ma'am,
di ko alam kung anong problema niya, nagkain siya ng ng bayonet, tapos yung hit, yung pangpatay kong coal sa pang-spray. Yung tilapia nga, pag kinispray mo, automatic patay yun. Oo. Yun naman, sabi ko, bakit ginom ka ganyan? No? Magpapagamatay na raw siya. Sabi ko, anong problema mo? Di man sinabi sa amin, wala man niya ako papasayin yung problema. Pero nag-aaral siya, grade 12 siya. Sabi ko noon, bakit ganyan? Sabi ko noon, tapos dinala din kay Ma'am Sil, pinadala ko. Nauli ako din sa bahay dahil gulong-gulong isip ko ay. Pero Tapos nung nakita niyo po na nag-inom nung pang-alason, nakablog pa rin sa lupa, nakablog ta doon sa likod ng bahay namin. anak niyo yun? Anak Ilan namin. yung edad? Ay, 17 na po. Okay. So, nung gano'n, dinala nyo, hindi nyo dinala sa ospital, kundi sa CMD Center. Dinala naman Paano, siya. anong ginawa ni Ma'am Cecil? Ay, pinainom lang niyang, CMD, ilang patak yan, ma'am? 100 raw. Ay, naglalaway na. Ay, sabi niya may mga 30 minutos biyata, makukumatos na raw yun ay. Oo. Dahil laso na yun. Maski ako naman, ay, alam ko naman yung tilapia nga ay talagang patay kagad. Oo. Matagal lang pa, sabi ko, bakit matagalan pa niyo yung doon sa baba, sa bayan? Ay, laso niyan. Sabi ko, Tapos, 100 drops na Oo. CMD, ilang tubig? Ano po yun, ma'am? Sa bawat juice, nilalagyan po namin. 100 drops. Opo, yung ma'am. Pinati-hati namin sa juice. oo, Tapos may CPF tablet. yun nga, yung magano ay, nung Ngayon, ilang mga 30 minutos siguro yun, Wala pang wala pa? minutes. Okay na siya. Okay na siya. Tapos sumunod ako, galing naman sa, malayo man ako, ay, minasag kami. Doon sa may, Iron Bridge. Pagdating ko, ayos naman doon, na sa, nagsuka upuan. siya? Nagsuka, ma'am, doon sa pasabay, nagsuka na. Pero dami talagang, dahil binili ko yung kalating kilo. Tapos daming kinuha, siguro ko ganin sa, sa baso, ginagawa siyang baso. Tapos tinaktak na doon, tapos nilak niya, So, hit na yun. in 30 minutes time, naka-recover. Naka-recover na pag ni ma'am dun sa ay, alam namin, pero pinainom na niya yung asawa ko dun sa bahay. Ning sa EMD. Oo, mayroon kami, hindi kami Pero naagisan. sila kailangan high dosage. Kumusta siya ngayon? Ayos naman, isasama ko sana dito, gusto mo niya sumama sana dito. Oo. Makikita sabi ko, pwede, sigurado sabi ko, Totoy, paano tayo doon? Gusto man, may kasama, nag-uulan man. So, okay na. Okay naman ngayon, aral naman siya uli. Oo. Ay, patawa yung bata na yun. Talagang siya. Talagang makita niyo, di man na may katabing bata talagang mistiso naman talaga siya. Wow. Baka may problema sa girlfriend. Ayun, di ko alam mo, may talagang di ko maintindihan. Ngayon, aside nung anak mo, may iba pang health problem na tulungan. Ay, daming problema ko, ma'am, nung sa tawan ko. Anong Dahil yung pandemic, sabi ni ma'am, may sakit raw ako sa bato, sa abdo, tapos sa puso. Oo. Blood pa. Tapos ito ay parang ning pinupulikat. Ito lahat ng ko. Nagka-cramps. Dito lahat na siguro ang sakit sa buhay ko sa buhay. Narinig man niya nung nagbukas siya sa radyo. May maganda niya yan, ning narinig ko na sa radyo. Pakinggan mo niya. Doon tayo niya pumunta. Kaya pandemic man, takot ba magpaano sa Hospital. doktor. Oo. Dito kami napunta kay ma'am na kay Mang Very Sil. good. Kaya hanggang ngayon, dito pa kami sa Kaya CMD. yan, Paris ka mo taga Piodoran. Parehas. Mga anong apelido? Polar po. Polar. Oo. Polar. Maririnig yan ng mga taga Piodoran. Oo, doon man talaga. Oo. May Dami mga man sa... kamag-anak pa kayo doon. Dami. Sige. Anong message mo sa mga makakapakinig ng... Ay, yun naman sa yung mga ka-members ko, halimbawa man, mga ka-membro, talagang hindi natin magatubili sa ganitong gamot natin. Talagang pinakabisa naman talaga. Dahil yung matuto ko lang yan sa kanya na ay yung anak ko, kinibaba sa doktor, papatayin yun, alam ko na, mamamatay yun, sasabihin, ning lason yan, automatic yun, sabi ko, papatayin na, yan. Wala akong tiwala sa ganun ay, dahil nangyari na sa amin yun. Pero kumusta yung mga nararamdaman mo? Ayos naman mga ma'am. Ayos na ngayon? Oo. Minsan, naramdaman, dahil ako ay, kinsa ko ay sa bundok na trabaho. Siyempre, hindi ko malis ang Hindi sakit. ka na nauwi sa Piodoran? Ayun, naputol. Dahil na ano na siya. Teka lang ha, dahil na
na drain yung ating battery. Pero hello kay Mami Helen Merandilla. Oo. Hopefully meron pa tong battery na tong isa. Oo. So dito na tayo, ang bilis ng ating oras. Ulitin ko lang sa mga taga Camarines Norte, free health consultation po kayo. Pag kayo po ay pumunta dyan sa CMD Center in Daet, Camarines Norte. Diyan sa malapit siya sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte. Okay? And of course, punta na lang kayo, CMD Center po yon. And of course, sa Labo, free health consultation kayo ngayong March 14. March 14, ano yan? 9 a.m. to 12 noon sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. And of course, dito sa Legazpi, magkakaroon din tayo ng free health consultation March 15, Saturday. Ngayong Saturday na yan, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi. And the following day, dyan naman, free health consultation ay gagawin sa CMD Center in Santo Domingo, Albay. 8 a.m. to 3 p.m. po yan. So yan, banggitin ko po dyan sa area ng, yan, sa Masbate ha. Sa Masbate, lumipat po yung CMD Center natin. Andyan na po tayo sa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, atap Fast Cash. O, yung building na katabi lang po ng dating office natin. Oo. Yan po dyan. And of course, sa mga taga Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. May CMD Center tayo sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Si Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Joanne Asaytuno, BHW, Humapon, Legazpi City. Sa Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Yan na, asa na nga, number 27. Ito, pakinggan natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur.
Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ayan, si Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Ambistaki Center, Now Nab Wellness Center, sa San Pedro, Vera Catanduanes, at may Nab Wellness Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. And syempre, sa Masbate, hanapin lang CMD Office or Nab Wellness Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, nasa taas po ng Fast Cash. And Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Barangay Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Sa Sorsogon, andyan po si Ma'am Eva O'Malley, San Antonio, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Ma'am Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Ma'am Richelle I. Cardo, CMD Center at Barangay Adobis, Kasiguran, in front, Kasiguran Vocational Technical School. Now sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, si Ambistaki Center, second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, si Ambistaki Center, sa AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bacacay, and CMB Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jersey Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. And of course, yung aking center sa Legazpi City, CMB Stocky Center, now Nab Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. And Ma'am Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Yung iba, lalaktawan natin kasi paubos yung ating oras. Hello kay Doc Rogelio Carbo, dyan sa Cebu City, and Mr. Romeo Salas Sr. Okay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Liciel Longasa, 4J Drugstore, Bangkaruhan, Legazpi City. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Ma'am Nora Aison, Paro, Legazpi City. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Diyan din si Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro Daraga, Albay. Marino Pre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Of course, the 3rd District of Albay. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardenia, Sardena's Store, beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi, and may CMD Office tayo sa ground floor, Kiliran Building, San Jose Street, Tunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. And of course, andyan si Mr. Hill Rialde, So 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So ang bilis ng oras natin. Oo, so yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan
ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. So again, ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Ating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.